Welcome back mga kabayo. Ito po tayo sa isang shop ng Boeing kung saan makikita po ninyo ang mga makinaryang ginamit po ng paggawa ng eroplano ng mga unang panahon ng Boeing. Kaya enjoy po. Yan, ito na po ang simula. Alright, nakita nyo po yung sa tuktok. Ang dami pong mga belt. Yan, na kung saan nakakabit ang mga makina po nila before. Yan, ito na po yan. Isang cutter, table saw. Yan, isang planer. Kung nagkataon po nakita pa, nandun po sa Pilipinas to, marami na po tayong eroplano. So ito mga kahoy lang. See? At isang makina. Yan, marami pong naka-attach na component ng mga belt. Yan, bago nag-transfer po dito. Yan, pumunta po rito sa woodlet. Yan, so meron pa pong lagari doon sa baba. Yan, oh. So meron po tayo yan. Kung nagkataon po tayo, nakita po natin sa Pilipinas to, marami na po tayo aeroplano. So, ito, planer naman po ito. Yan, oh. Hello bro. Yan. Yan. Yan po nagsimula ang Boeing. Kung paano po sila gumawa ng eroplano na kahoy. Yan, ito drill. Pan-drill po nila ito. Galing. Yan. Yan. So ayun po yung ano po nila. Minanufacture na po nila. Yan. Yan po. Sa line. So ito kung paano po sila nagsimulang gumawa ng mga parts, individual parts. Ito na may mga prototypes na ginawa po nila. Yan. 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 Okay, ito na yung makina isasaksak po nila, 4 cylinder. Yan. Yan. Yan po. So yan po sa taas ang line kung paano po nila ginagawa ang aircraft, wood aircraft during that time, way back 1916. I haven't tried it, and Yeah. we continued it. I Yeah, have another mukhang, couple hours, so I'm good. Yes, So thank you so much. Yan, here we go. I'm just taking a video, sir. Ah, okay. Just for a souvenir. Yeah. Here we go. This is the first miniature building po ng Boeing. Yan. Dito sa Seattle. So ito po yung first Boeing plant model. Yan po yan. First airplane production was located in the West Bank of the Wamish River, north of Precision. Dito lang po pala. So yan. So yan, meron na po silang mga prototype. Ito yung mga gamit po nila before. Yan. Na-save pa po nila. Yan, meron tayong pang, ito, very common po ito. Yan. Pang thread. Yan. Meron po silang mga parang pang ano po dyan. Yan. Ewan ko kung ano po ito. Voltage tester. Ito po yung metalworking tools nila. Pang ano po, pang round ng head ng rivet. Yan. So yan, may very common tools. May drill. Yan. May electrical na sila. May rock yan. Electric. So ito, sabi ko nga kung meron, nakita po natin paggagawa ng ano dito, wood planer. Yan. Marami na po tayo aeroplanong nagawa sa atin dyan sa Pilipinas. So yan po mga tools na ginamit. Very simple na po, mga kahoy lang po ito. Yan. Wood. Yan. Wood, ano siya, parang handsaw. Yan po po. Yan. Yan.
planer din. Planers. Yan. Yan. So, yan. Yung mga clamp. Yan. Clamp. So, yan po. Sa wall. Na-picturean po nila yung paggawa mga assembly lines. Yan. Boeing President, si Johnson, William Boeing. So, yan pala, Louis Bill Johnson is one of the earliest hire. Earliest hire. Become the president. Yan. Pang-pilot po ito. Bill Johnson, 1917. Yan. Yan po ang resume. So, yan po. Yung mga miniature. Yan po, marami po dyan sa tuktok. Yan. Yan. US mail. Nasa tubig. Didistribute po ng mail. Yan. Yan po yung mga ginawa po ng Boeing. So, ito, production line. Ito sila. Production line. Yeah. So, yan. Ito na po yung mga kahoy na eroplano ginawa po nila. Pero yung po mga frame, ano na, mga bakal na ito. Ito replica na lang po siguro ito. Yan, modern na. So, ito, propellers. Daming propeller. Propeller po nila is kahoy. Kahoy. Yan. Yan. Ito, 1928. Ito na po yung model nila. Design. Ito na yung final assembly plant. Final assembly ng mga kahoy na lumilipad. Yan. Yan na, may pakpak na, malaki, mahaba. Yan na. Ito na po yung prototype. Yan. Yan. Naka-frame na. Yup. Ito yung makina, malaki. Nasa mahigit 1 metro ang diameter po na ito. Yan. Pabilog. Yan. Yan po ilalagay. Yan. Po yung pakpak niya sa dingding.
Yan. Hindi po kakasya siguro dito. Isang frame ulit ito. Ito yung mga frame na ginamit. Yan. So, aircraft wings and ribs. Ayun. Without this, wala po tayo mga sophisticated aircraft ngayon. Dito po nagsimula ang Boeing. So it's a rich history.
you have it po mga kabaryo. Sana nagustuhan at nag-enjoy po kayo sa video ito. Please subscribe po and comment and share. Thank you so much and have a nice day po. Here we go. Ito na po yung aerial view na makikita po natin. There you go. And doon. So, ayun po yung nasa baba. So, yep. Very rich po. So, ito tayo sa kabila. It's very quick. Ayan po. Yun po yung Sikorsky na helicopter. Okay, there you have it po. Thank you for watching and please subscribe. Thank you so much.